Cut down mga kaspero. Pero zero. Nakalima kami kahapon. So ngayon babalik ulit kami. Sana maka-anim kami ngayon. So hindi na namin kasama si Master X dahil may activity. So, tatlo lang muna kami ngayon. Si Mr. Daddy, dalawa kami magdadrive. Si Kuya yung nagbabantay. Ayan. Dito kami mag-uumpisa sa harap na Shangri-La. Ayan. Hotel namin. Papunta doon sa may tapat ng Diniwid kasi nandun yung mga sardinas, yung big fish na sinusundan namin. Ayan, hunting natin ngayon King Mac and Dugtot ulit. So kahit sobrang lamig ng tubig, tuloy pa rin tayo sa pagdive. Di natin ramdam yung lamig basta mayroong pinapana. Pero pag walang pinapana, uwi na tayo. So let's go! Muna gamitin natin, mas mahaba. Yan. Alright. Ay, sumabit pa. At ito mga kaspero, naka warm up na tayo. Nakita natin itong mga bait fish. At magdadrop ako sa ilalim, baka meron tayong makita. Ayan, so nag-ambush ako. Ayan, baka dumating na yung King Mac or Dog Totona. Kaso lang parang wala kasi nasa itaas natin yung mga sardinas. Ayan. So ahon muna tayo at doon tayo sa unahan mag drop ulit, baka nandun yung Dugtot. After natin makapagpahinga sa taas, lumangoy ako sa unahan at nakita ko ulit itong mga sardinas natin. Ayan, so dito ako nag-drop sa unahan nila kasi yung mga nagahan sa kanila like Doggy and King Mac nasa medyo laot, kaya doon ako nag-drop. Ayan, so ambush style ulit tayo. At nung pagdating ko sa ilalim, nakita ko itong mga rainbow runner. Ang dami nila, tapos may napansin akong isang Dugtot. Ayun, nasa malayo, kaya nag-drop ako. Pagka drop ko, ayan, bumalik. Kaya ayun, pinana natin sa pool. Tingnan nyo sa slow mo mga kaspero, kahit medyo malayo, tinamaan pa rin natin. Ang lakas talaga ng pana ni Master X. Mahaba kasi, ayan o, paikot-ikot siya. Grabe talagang lakas ng Dugtot na to. Gagawin niya talagang lahat para makawala, ngunit di siya makakawala kasi ang ganda ng patama.
One down mga kaskwero. Ayan o. Andun yung barakuda sa ilalim, naghihintay. Panain natin yun. After natin ma-secured yung isda natin, nag-drop ulit tayo kasi nandito yung mga kasamahan ng dogtooth. Ayan, medyo malalim na rin ito, nasa 24 to 25 meters na itong pinagdadrapan natin. Ayan, naghihintay ako ng kaunti. Ayun, pero wala tayong nakita. Sa lamig ng tubig hindi tayo makatagal ng sobra, pero nung paahon ako, ayan, nakaangat na ako ng mga 3 meters. Ayun, bumalik yung dogtooth, kaya nakadali tayo ng isa. Pinili ko na medyo malaki, pero mas malaki pa dyan, pero ito yung binanata natin. Ayun, ang ganda ng tama, gitnang gitna, kaya walang kawala ulit ito mga kasbero. Ayan. Alright. Hindi na natin bibigyan ng tali mga kasbero. Sasabit niya sa bato. Ito sino. Kinahapaan ko ba? Kinahapaan ko. Grabe ba to? Pagtanay kong reel dan. Pagtanay kong reel. Ugali kasi ng dugtot na to mga kasbiro. Isasawit niya sa bato yung line natin. Ay malalim. Sayang, kaya lalabanan natin yung persa nito. Magulang ah. Ayun o. 2-0. Ha! Woo! Pangalawang huli. Alright. Yan, pagkalangoy ko ulit sa unahan, nakakita ako ng mga kingmak, kaya pinili ko yung medyo malaki. Ayan, ngunit daplis yung tama. Medyo na-excited tayo sa pagkalabit ng trigger, kaya medyo daplis at nakawala. So bawi tayo next dive. At ito na nga, nakakita ulit tayo ng 3 piraso. Ayan, yari ka ngayon sa akin. Yun, nginig mga kaspero. Ang ganda ng tama, galing likod papunta dito sa may hasang o bandang tiyan, kaya di na nakalaban itong kingmak. Ngunit nung tiningnan ko sa ibaba, sa ilalim ko, nandun pala yung mga dogtooth. Grabe, ang lalaki. Ayan o, lapit sana. Estimated nasa 10 to 15 kilos yung isa nun, pero okay lang, at least nakahuli tayo ng isang kingmak. Hindi rin gaano kalaki, ngunit okay na rin to kaysa sa wala tayong mahuli.
Nandun pala yung malalaking dugtot sa ilalim. Yan na. Ayun. At ito, last drop na natin. At uuwi na tayo. Pero nandito pa rin yung mga bait fish or mga sardines na kinakain ng dogtot at saka kingmak. Dito ulit ako sa laot. Ayan, nagpump ako ng buhangin para lumapit sila. Ngunit ayan yung lumapit. Ang laking kingmak mga kaspero. Ayan, bali 10 kilos yan. Ayan o, tingnan sa slow mo. Medyo malayo pero tinamaan pa rin natin. Ayan, yung gamit kong pana kay Master X yan. Pinapalit-palit ko lang mga kaspero. Pag nakapana ako, binibigay ko lang sa bantay kay kuya. Siya na yung nag-aayos. Kukunin ko ulit yung isang pana. So yung isang panang ginagamit ko, yung patos ko, hindi kay Master X, kaya mabilis akong nakaka-recover at nakakuha ng isda. Kingmak mga kaspero. Tagigi. Okay, tatlo na. Pauwi na tayo mga kaspero. Ano oras na, walang yelo yung isda natin, baka masira. Dito na tayo sa tabi. Ito yung mga nadali natin. Yan. Kingmak, yelo, saka kingmak din maliit. Nakaapat, nakalima ako mga kaspero. Rainbow runner yung isa, tapos dalawang dugtot, dalawang tanigi. Wow. Lima kahapon, 6 ngayon. Pugok. Yung tanigi, bahol. Woo! Wow. Ano, puti, ano? Bagong ano ay. Ito sold out na mga kaspero. Ayan o, 3 piraso.
kilos higit. Ayan, so i-deliver yan. Tapos ito yung ihiwain natin. Karaan ko ng sawa katong kapon. Bayad nga. Nang ano may Tapos ito yung King Mac natin eh. Pangakaron na, inong ang ranbiro pangakaron. Sa slice din yan. Inamat-amat lang gid ba? Amat lang nan dati. Oh yeah, yan na lang yung natira. Ang ulo na lang. May laman pa? Ay, meron pa. Yan na lang, ubos na agad. Wala pang isang oras. Diyan pa? After natin mabinta lahat ng isda natin mga kaspero, ito yung kinita natin. 7,000 plus ito. So bali tatlo kami maghahati at bawas natin yung gas, umabot naman tayo sa 2,000 plus yung bawat isa sa amin. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta, and God bless you all.